Hindi ko na din ako. So ato kailan omdo na ba? Tumin oy saksya mula hay na pwede pun ato pa ina pwede niya oh. Ale. Ale. Salina. Tanan branch. Wale. Rising day. Log na lokal sa mga kacipay kang bird sa'yo. Lupulikat ka sama sa pera. So ang lamp doon niya. Ano lang doon? Ang turo. Ale. Ano pong kamay po hulatan ka?
Hello